Hello. Good. Thank you. How have you been? It's home. Raining here. Raining. How is your week? My week is fine. My week is fine. My week is very weak. How about you, Mark? Raining here, raining. Heavy rain. Yes, heavy rain. Heavy. Hope no floods. Hoping no floods and no blackout. Because if raining here, no electricity. Need to charge the phone, stack the foods, buy foods, stack foods like that. How about you, Mark? What are you doing, Mark? Oh, take care. Thank you, Mark. Spaghetti. Spaghetti Ritas. Kumusta ka dyan? Okay naman po. Chilling on white. Okay. Okay naman po. Spaghetti. You look beautiful. Thank you, Mark. Thank you, Mark. I look beautiful or I look stressed? Lakas ng ulan. Opo, malakas po yung ulan. Lakas ng ulan dito. Super gorgeous. Thank you, Mark. Thank you, Mark. Mark. Stress pero blooming naman. Thank you, spaghetti. Spaghetti pababa. I know it must be worrying. Keep safe. Thank you, Mark. Yes. Keep safe. Blooming. Height stress. Ilang taon ka na ba? 40 years old. Baka sabihin naman, life begins at 40. Thank you. Totoo. Life begins at 40. I'm 34. Wow, Mark. You call me Says Mark. I give you flower. Thank you for the flowers. Salamat. Thank you so much. 25. Bata niyo pa. Too young. Bata pa. Me, first relationship, my age is 24 years old. First relationship. First time. Too young ako para sa 40. Yes. Too young. Okay, 24, 23. Pasado ka naman for 48. Oy, lol. You gorgeous, Cheryl. Thank you, Mark. Thank you. Where are you now, Mark?
Where are you now? Thank you for the thumbs up. Thank you guys. Thank you. Saan ka sa atin? Bicol po, Bicol. Ikaw po, saan? Saan ka sa atin? Zambales. Malayo. Malayo dito sa amin. Manudodo Do you have a WhatsApp? No, I have no WhatsApp. Mark, no WhatsApp. My phone is full storage for new apps. Buyag ako. Ayaw. Mama, hayag ako dyan. Cute mo na morena. May muda kapag mayag ako dyan. Morena. Isa pa ba? Color brown, my skin. Morena. Pilipina. Sino? Palitan mo na yung body mo. Ito. Palitan mo na ito. Exotic Pinay talaga. Exotic Pinay talaga. Exotic beauty, no? Oo nga eh. Naku, pag pumuti ako, naku, paano na lang, charot. Hindi na ako puputi, ganyan na talaga ang kulay ko. Pwede kahit hindi ako pumuti, kuminis. Yung parang makinis. Glow skin. Glow skin. Oh, okay, no worries. Would love to talk more. You have a beautiful skin. Thank you, Mark. Really attractive. Thank you. Huwag ka na magputi. Ang siksit. Ang sarap. Nako. Ayan na tayo. Pero, alam mo naman dito sa Pilipinas, prepared yung maputi, di ba? Mas attractive yung maputi. Mark, here in the Philippines, white skin is more attractive here in the Philippines. White skin. They don't prepare here the black beauty. They like Filipino like white skin. Yeah, the white skin. Filipino love like white skin. Natural beauty. Natural beauty. Mama, may gis ka? No. Dito sa 20 uga? Ito ho. Kuha na. Kasi, you know I am from UK. I don't know Mark. Now I know. You tell me now. You're from UK now. Nice to meet you, Mark, from UK. Are you married, Mark? May asawa ka na ba, Spaghetti? No. Swerte naman ang asawa mo sa'yo. Wala pa. Wala pa asawa. Napurnada nung nakaraan. Mga But Cheryl, I am in New Zealand. You're in New Zealand now? Why? Why you're there now in New Zealand? You're from UK, Mark. But now you are in New Zealand. Okay, I am in New Zealand. Yep. Okay. What are you doing in New Zealand? Your family live there? Wala signal dito sa US. Ayoko, mga Amerikana. Bakit? Bakit naman ayaw mo ng mga Amerikana? Masama ugali nila? Yep, 100%. Wow. You live with your family. Nice, Mark. Jose. Pinay beauty pa din. Thank you. Naman.
Pinoy Beauty. Thank you sa pag-appreciate ng Filipino Beauty. Spaghetti. Salamat. Iba pa rin talaga yung Pinoy, no? But your skin is perfect. I mean, you are so beautiful. That's why I'm here for lives. Thank you, Mark. Thank you. How many children do you have, Mark? Yes, gusto ko malambing. Ay, hindi ako malambing. Kaya walang nagtagal sa akin. Kasi hindi ako malambing. Ganun. Parang moody pa ako. Sweet ngayon, tapos maya galit. Mga ganun, yung moody. Taray ka pala. Oh, hindi naman mataray, salbahe. Parang mga ganun. Ayaw nung, your smile, Cheryl, so good. Thank you, Mark. Ayan, maglaro ako. Naglaro yung bata. Thank you, Mark. Aray ko. Oh my goodness. Pwede ko naman. Ayun lang. Ay, maglaro ako na naglalaro yung bata. Ha? Yun lang. Saan ka sa US? Spaghetti. Saan ka sa US? Naglaro yung bata eh. Mali. California. Wow, sana all. California. Ang pinsan ko sa Chicago. Nakatira. Ayan siya. California, USA. Aray ko. Ang dami maganda dyan sa sa America. Ayaw mo ng American? Far away siya from her host, other side. Okay. Other side. No way. You lock your age. You lock your age. Hi, Mark. Mark, how many children do you have? You look so pretty. Young. How many children do you have, Mark? Ayoko talaga. Gusto ko Pinay na laki sa Pinas. Bakit naman? Pangit yung mga maganda yung mga American dun, no? Mga Filipino, na mga nakaano na dun sa America. Maganda naman sila. Super ganda. Super ganda. Wait. Bakit naman? Masama ugali nila? Or yes, pero too Americanized na. It's like they forgot to be Pinoy na. Americanized na. They forgot to be Pinoy na. Okay. Iba pa rin talaga ang Pinoy, no? Americanized na. Iba pa rin talaga ang Pinoy, no?
Pinoy na Pinoy. Pinoy ako, Pinoy tayo. Yes. Salamat sa nagtamsak. Salamat sa tumatamsak. Thank you so much. Really appreciate the support. Thank you for watching. Thank you so much. Ang dami ko lang, admiring beauty lang. Bakit naman? Ano hindi ako maganda sa personal. Sa ano lang yan, sa screen lang yan. Sa screen lang ako. Pero sa personal, wala yung beauty ko dito. Na silent mo ako saglit, lol. Talaga. Na silent saglit. Disgusting. Hi, disgusting. Salamat sa thumbs up. Kumusta po? Okay lang. Maganda pa din. Char. Ikaw na ang tahanan ng mundo. Hope you and family stay safe in this rain. Thank you, Mark. Yes. Hope you stay safe. Here. Heavy rain here now. I heard typhoon maybe there this week. Yes. Typhoon. All day raining, all day, all night. Need to prepare the floods for if it will happen. Confident si host. Confident talaga. I love rain. Okay. Is it still warm with the rain? No. Yes, still warm. Still warm in the rain. Mamma mia. I take baths in the rain. Okay, enjoy. Take bath in the rain. Disgusting. Okay. Sarap lang tulog at yaka pag malakas ang ulan. Yes, copy, ganon. What about food? You can still do the market. Yeah, I buy bread at the market. I buy bread. But if too much rain, the market's closed. That's why I need to buy the food early. Market here is a little far from home. Need to travel going to the market. Close. Okay. Ma'am, bond paper ka? Ano lang kami ito rin na. Wala na, ubos na. Naubos na ang bond paper ko. Mag-drawing ka na kami. Ay, naubos na. Sino daw nabubos ang bond paper ko? Kung wala kaya dalang dalawa. Wala na, ubos na. Hindi naman flooding dyan. Balik ka ba? Wiring. Nagpa-flood siya. Here, dito sa amin, flooding. Kaya medyo, need to alert. Need to be alert at the floods. The heavy rains. Nagod na ako bigla. Wow, that is heavy rain. How fun is 16 seconds. Thank you, Mark.
Literally not. February now. Stay safe para always. Thank you, Spaghetti. Connection is still good today. Yes. That's why I need to charge the phone. It's full charge because almost it's having a raining or typhoon, no electricity. That's why I need to charge the phone. Okay guys, thank you. Oh, I'm happy to talk on your I'm happy to talk to you on your channel. Really happy you are alive. Thank you, Mark. Thank you. Dinidino ka, need mo ng kayakap yata. Hindi. Never mind. Hindi. Wow, love Peter in there, yes. Oh wow. Peter in here. Thank you for the thumbs up, guys. Thank you so much. Need to be alert if the floods here. There's having a flood. Need to be alert and be careful. Take care. When is when expected to stop? I don't know when it stops. Lord, meron ka na pala mga ulan. Yes, mga ulan. Yes. Yun nga. Hey, Dustin. Thank you. Thank you for joining. Thank you for the season room in the house. 800 powers left then. 800 powers. Manifesting the raining is stuck. Thank you for the 6 people on the live. Thank you so much. Thank you for the thumbs up. What? Disgusting. Sounding better. Sounding better. And Merry Christmas. Happy New Year. Disgusting. Happy New Year. Merry Christmas to you and Happy New Year.
Hi, Zay. Ang lamig din dito. Ah, malamig dyan? Akala ko summer dyan sa Amerika. Cheryl, you do running or gym or exercise? I Zumba. I do Zumba here. You know Zumba? Every, the exercise Zumba. Walking, like that. My exercise is walking and Zumba. 4 a.m. na dito kasi gising pa rin. Ah, bakit? Too early. Too early. Sec. I don't understand the sec. You have always looked super strong and fit. I do Zumba. Mark, oh, that's your secret. My secret? Walking. I always walk. A long walk. That's why I still thin. I walk every day, long walk. Summer pero nag-sudden drop yung temperature dito sa my Bay Area. Ah, okay. Oh, that's great. Yes. I walk a lot. Because of part of my job here, need to walk. I walk a lot. So far walk, need to walk. Oh my god, it's feel tired every day. Sometimes my leg is pain and hurt because of the long walk. Oh, you look strong. Ah, thank you. I look strong. Thank you. Thank you, Mark. I hope I'm strong. Exercise lagi kaya maganda yung figure. Exercise, malayong paglalakbay. Malayong lakad. Lakad doon, lakad. Ay, kalayo ba? Malayong nilalakad. Tiring every day. Love talking. Thank you. Thank you, Mark, for joining here. And spaghetti. Bakit kasi spaghetti pangalan mo? Why spaghetti? Favorite ko yung spaghetti. Yun lang. Yun lang. Naisip ko na yun eh. Kaso baka mamaya may story yung spaghetti. And I thought I would be. It's thank God. Stop raining now. Calm down. Sarap ba is. No, hindi. Hindi masarap. Wala akong kahilig-hilig dyan. Peaceful, yes. Peaceful, Mark, now.
What? You don't like? Ano, yes. I don't like too much spaghetti. But it's not my favorite food. Spaghetti is not my favorite food. More on kanin at ulam ka pala, yes. More on kanin at ulam. Prutas. More on prutas ako, gulay. Hindi mahilig sa karne. Hindi ko siya bet. Seafoods, ganun. What fruits? Any kind of fruits. Mangga, gabano, santol, bayabas, ano pa. Yung mga dito, yung Pinoy fruits, lukba, suha, ganon, mga suha. Suha, avocado, watermelons. Oh my God. Ano pa? Delicioso. Ganon. You are the strongest and most fit and sporty, beautiful lady I've seen. Oh. Really, Mark? Oh my God. Thank you. Sporty. Ako, any sweet fruits and juicy. Okay. That's nice. Mga gusto ko yung mga a little sour, ganyan, sweet and sour. Mangga, ganyan, mangga. Ay, gabano yan. Favorite ko gabano, mga ganyan. Ganyan. Yep. I know it must be difficult times there, especially with typhoon rain and heavy weather. Yes. Yes, Mark. Now it starts raining again here. Sweet and sour, kaya pala mataray. Ganun pala yun. You're always smiling and positive. You're beautiful inside. But yes, I hope. Thank you, Mark. Someday, someone's gonna love me. Thank you for the 7 people in the house. Thank you so much. Pangarap ko ang pagkakita. Yes, she is also stunningly attentive and cute. Attentive and cute. Cute? Can't always be easy, but wow, you are an inspiration. Wow, sana all naman.
What a words. Beautiful words from stranger. Thank you guys. You're the inspiration. Mga ganun, no? Mga ganun, ano, no? Band. Genuine sorrow. Lots of love for you as always. Thank you, Mark. Thank you for joining the live. It helps me a lot to earn watch hours. My watch hours. Don't sing. You're making it seem harder, love. Ala, ulan na. Because I sing. Oh my goodness. It's my fault. I'm not singing again now. I don't sing again. I'm not singing again. Kung hindi man dumating sa tuwing panahon, ikaw ba yung dumating? Thank you po sa sa tumambay, sa nag-like. Salamat. Thank you so much for the likes and stay tuned. To those who stay tuned, thank you so much. Sa tumatambay, sa nanonood, thank you so much. God bless you guys. Thank you. It helps me a lot. I really appreciate. Thank you. Pleasure to be here. Can't sleep naman. Can't sleep naman. Thank you, Spaghetti. Ano trabaho mo dyan? Nag-aaral ka? Nagtatrabaho? Anong pinagkakabalangan mo? I got a lot of love for you, but you are also really gorgeous and attractive and sexy. Wow, I'm feeling a lot for you. Thank you, Mark. I got a lot. Thank you so much. Thank you guys for watching. God bless. Have a nice day there. Here, night here. Office works is supports. Crossing incoming and outgoing. Okay. Wow. Sana all. Merry Christmas, Spaghetti. Merry Christmas. Pasko sa Pinas. Ingat. Ingat dyan. Christmas is close na yan. Christmas. September. Starting, counting of Christmas. Thank you for the thumbs up, everyone. Vermonts, yes, the Vermonts. Vermonts. You may.
wish ko lang this New Year, meron na ako ka-celebrate ng New Year at loving. Pray for you, spaghetti. Pero marami dyan eh. So many there. America. Many. So many American, beautiful American. Ang gaganda dyan. Mga gandang binibini. Mga ganda dyan. Big today po. Bakit? Been long, been left without you. Hair lips mo palang stand na ako. Oh my God. Hair lips mo palang stand ako. Alam ba yan? Hindi yan sa hindi sa totoong buhay. Sa totoong buhay hindi ako kagandahan. Hindi nga ako marunong magkilay. Wala. Pangit ako sa personal. Sa kasi siguro lang ako, sa screen, photogenic pa, may ganon, yung maganda sa camera, ganon. Pero sa personal, wala. So, talaga. Totoong istorya to. Wala. Tingnan mo, pag lalapit ako sa camera, tingnan mo, pangit ako. Pangit. Pangit. Kaya minsan kailangan layo-layo, gano'n. Tik lang naman kilay ng mga iba. At least marunong sila magkilay. Babae sila. Ako parang hindi naman ako ng babae. Kasi parang mga babae marunong magkilay. Ako hindi. Tomboy. Parang gano'n. Manuel. Perfect na yan, oy. Perfect na ba yun? Mga Pilipino pa naman, mga perfectionist, kailangan, di ba? Mga arting. Yung iba nga dito, totoo lang. Yung mga you caught my attention, that is all that matters. Alam mo dito, real talk to, dito, tambay na nga, choosy pa sila sa mga babae. Tapos, ang lakas ng babae. Kung sino-sinong babae, ganon. Ikaw pa kaya na may trabaho na dyan sa Amerika ka, kumbaga yung may asik ka, dapat nga, madali ka makaano ng babae. Dito, talaga, real talk to. Mayroong naanakan, tapos ang dami may asawa, kabit-kabit, walang permanenteng trabaho, walang income, ang daming babae. Totoo lang. Kaya minsan, choosy pa sila. Lakas panlait. Choosy pa sila sa mga babae. Lakas manlait. Pero sa kanila, ang hirap din i-judge sila kasi sino ba tayo para mag-judge, diba? Pero sila, ang hirap lang magsalita. I'm not choosy, basta. Ayan lang. Kumuha ka na lang dyan. Dami dyan sa Dami dyan sa Amerika. Saka ang hirap maghanap ng ngayon. Ng mga juga-juga. Kasi mga hindi mo alam kung totoo pa ba o hindi. Mga bata ngayon. Ang gagaling ng bola. Ang gagaling.
Naku. Wala maano ngayon. Gagaling ng mga ano ngayon. Mga bata. Sa relasyon. Ang dami. Kabit-kabit. Gagaling nila. Gagaling nila magtago. Manggago. Sa totoo lang. Nakita ko yung mga dito. Ibang Pilipino. Kabit-kabit. Lalo na mga online. Yan, ganyan. Tapos, ako, babae ako. Tapos may asawa ako. Or lalaki ako. Kakabit-kabit sila. Mga tropa-tropa. Ganyan. Gentleman ako. Wala naman ano doon sa pagiging gentleman. Kaso nga lang yun. Sa relasyon kasi, ang hirap pag ano. Mahirap na tiwala. Tapos, pero hirap mong tiwala talaga sa relasyon. Kahit kakilala mo na, gagawin ko pa eh. Ito, kilala ko na tong taong to, yung ano nito. Pero hindi din. Kaya kahit may mga lugar na nagsimula Ang gagago din. Ang gagamit. Tarantado. Gentleman pero sundalo sa... Yan lang. Pero namang paunang tulong na dumarating dito, hinahatid sa kanila. Yan Pero lang. ang bilin nila ay Gentleman pero sundalo sa... Oo, di ba? Dapat, ano, madali ka makahanap ng jowa. Ganun. Grab mo na yun. Dami mga gandang Pinay. Mga same age mo. Mga bata pa din, maganda. Ba mga ano yan? Mga kaiba. ganito na siyang sentence. Ganda. Ang may-ari ng bahay na ginawa, bahay, matapos itong banggain ang malaking troso na dinanaw ng tubig. Gusto ko may dad. Naku, tanong ano may dad. Kailangan kasi idaran mo din. Sabi ng mga residente, madaling bahay. Kasi idaran mo din. Ako talaga, ano ko talaga. Tested ko na dito sa amin. Yung mga pinay-tested ko na. Mahirap. Mahirap magtuwala. Pag ganun. Like you said, mga bolero lang sila. Mga bolero. Mga bolero. Sobra. Pag nakuha ka na nila, yan. Naku. Hirap lang patulan yung paggalit mo. Kasi, nako, hirap lang talagang patulan. Kasi pag pinatulan mo, nag-aalangan ka rin ng sitwasyon eh. Malalakas ng loob, manggago. Like, yes. Dallas Payo, thank you Dallas Payo. Thank you so much. Okay. Okay. Okay ka, pare ko. Thank you for the 8 million in the house. Thank you so much. Hirap mag ano. Tiwala. Sa panahon ngayon, kapag ginagawa, pagmuling gagawin. Kaya mo lang yung sitwasyon kasi darating din yun. Yung para sa kanila. May pinagdaanan yun. O yun. Panahon lang yan. Team, let's go. Hello, spouse. Hi. Hello, Dallas. Hi. Iba kasi sa mga may edad, confident na sila at hindi na Princess Charm. Hindi na Princess Charm. Prepare mo yung mga may edad. Ako, wala na. Wala na. Bukod sa Rodriguez, baka pa rin sa ilang lugar sa bayan ng San Mateo, Salita at Taytay.
Bernadette, sa ngayon, meron din Lalo na kapag ginago ka na ng one time, okay pa. Kasi, ano lang yun eh. Tao lang nagkakamali. Pangalawa, okay pa. Kasi, leader ka eh. Pangatlo, nako, gago. Kaya sa'yo ako mga OA na chicks. Maraming salamat, Andrea Sabiles. Thank you for the thumbs up, guys. Thank you. Yes. Kabayan, dito sa kinatatayuan ko sa Nia Road, kalsadang bago sa Imus Cavite, ay wala pa namang isang talampakan yung lalim ng tubig baha. Pero doon sa mga ilang lugar dito sa Imus Cavite, dahil na lang doon sa binisita natin sa Barangay Division S at Barangay Pag-asa, ay umaabot na hanggang bibig yung tubig baha. Kaya naman ay abala yung ating mga rescue team at yung ilang mga volunteers para matulungan na lumikas yung mga residente mula pa kaninang alas 4 ng madaling araw. Amoy paksel. Magandang gabi. Hello. Kunyari. Maulan. Maulan na gabi. Sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Cavite ay nasa para sa mga apektado. Dallas Pale. Oh, show on. Thank you for remembering me. Enjoy your day, night. Be safe. Thank you, Dallas Pale. Thank you so much. Thank you so much for joining here. God bless. Stay. Nasa 7,000 pag-iayos ng apektado ng baha. Yung nananatilipan ngayon sa mga bahay. Pero nakasami naman ang halos 400 personnel at volunteer ng Luzon para umalay sa kanila sa kaning lumikas o magpasyang lumikas na sila. Pinanaglara naman ang state of calamity sa buong kalamitan ng Cavite dahil sa matinding pinsalang inulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan, luksod at abaga na pinalalaman ng high tide. Sabi nga ni Mayor Agricola ay may nakahanda ng relief tax para sa mga nasalanta. Sa ngayon, wala pa namang naitatalang na sa uwi o sugat. Sige na, Cheryl. Tulog na ako. Glad na meet kita dyan. Bisita ulit ako next time. Sana wala pa rin ko pa siyang ganda mo. Ang kulit, no? Nako, kukupas yan. Tatanda tayo eh. Lilipas ang panahon. Yung bago luluma, di ba? Tatanda, yung gano'n. People change, baga. People change. Lilipas din yan. Lilipas din yan. Yung umaga maging gabi. Sige, tulog na. Sleep well. Spaghetti. Bye-bye. Thank you for joining. God bless. Yes, you do change. Same to you. Same to you, Tim. Maraming salamat, Cassandra Salonga. Umuwi ng BTV sa lagi ang bawat pamilya ng Bisaya sa isang event na puno ng masasayang takbo at pananong sa Barangay Tamden sa General Santos City. Nagpapasyo, Rob Lucena. Bago pa man ang alas 7 ng umaga, nasa halos isang libong residente natin sa COVID-19 ng Barangay Tamden, General Santos City. Handog kasi ng isang lockdown at interactive games and fun activities sa kanilang lugar. Thank you for the thumbs up, guys. 4 million in the house. Thank you so much. Thank you, guys. Highlight na nila ang makipalaganan sa buong bansa ang kahalagahan at magandang benepisyo ng pag-inom ng gatas. Ikumplikani na buong Pilipinas to nourish millions of families. Yung barangay ng TV program. Naniniwala kami at Who him who hurt you? but the right of every Filipino. Araw-araw Who maggatas them para sa breaking lahat who hurt you? What? What means Dallas Pale? Ugulin ng may sa lagi ang busog sa kaalaman at bawat pamilya ng Bisaya. What do you mean? CDN
Ito naman yung Dallas. Balik ng TV Patrol. Quezon City nagdeklara na ng state of calamity. Ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at U.S. President Thank you for the 7 people in the house and the 8 million tangsag. sa pagbabalik Thank you so much. Patrol. Sir, one of your moderators said something. Dallas pa yun. My moderator said, yes, you do change. Just like that. Nothing wrong with that. How is your night? Anyways, you look comfortable today, I guess. You look comfortable today. My night? My night is good. My night is good and raining here, raining. Shut up. Di may iwasan ang stain sa germs everyday. Kaya dapat Okay. Sunrock sa bawat laban. Up to 2 times ang linis ng stain sa germs kaysa detergent lang. Ang ating linis sa Sunrock. Linis na di gaya ng detergent lang. Push natin ang sustansya para sa paglaki nila. With Sustansya Young Green Tea na gawa sa Alaska. Bawat pritong ulan, isusustansya. Sorry to him, we spoke before. I am a big fan. I like her as much. Dallas, I'm not worried about you. What? Bye-bye. I need to bye now. See you later. Oh my goodness. See you later. Thank you so much for joining my live. See you later and God bless everyone. Thank you. It helps me a lot when you're joining here. Hope see you again later. Bye-bye. Bye everyone. Thank